Hey guys, good morning. Magte-10 na, 10 a.m. Medyo late kami ngayon kasi sobrang pagod namin kahapon. Sobrang dami namin nakyat. So ngayon, another day, second day ng Barcelona trip natin. Samahan nyo kami. Wala talaga kaming itinerary guys. Hindi namin alam kung saan kami pupunta, ganyan-ganyan. Last minute kami nag-iisip kung saan ang next destination namin, next place na pupuntahan namin. So ngayon parang pupunta kami doon sa may cable car na doon sa Montjuic. So yun, samahan nyo kami and isasama namin kayo. So tara guys. Wala ko sa mood. Wala sa mood? Ano pa nangyari sa'yo? Oh man, malibang ko ani ron. Hello guys, diyan namin sa barangay Magsaysay. Di ko alam saan ako pinagdadala nitong jowaers ko. Sa bundok kami. Nawala kami. Kami lang yung tourist na dumaan dito. Kami. Kala ko nasa bukid na ng Bohol. Ina. Hiking pala to guys, papuntang Teleferic. Hiking. So, wag na kayong pumunta dito kasi pinapapa-hike pala kayo pag before kayo pumunta doon. Sinunod kasi namin yung nasa mapa, kaya lang nawala. Hindi naman nawala, kaya lang yung daanan iba. Pakyat, tapos lubak-lubak. Parang bukid. Ewan ko ba dito sa tour guide ko. Grabe. Iba ang dating. May bus stop guys, kaya lang hindi namin tinignan. Tingnan ko diretso yung... Ay, may train station na tatabi mo. Bawi regabla. Oh, tinampok to kuala. Halala. Meron palang train station talaga guys, kaya lang hindi ko nakita sa mapa. Hindi mo nakita. Hindi ko nakita sa mapa guys. Kaya pinahirapan pa ako umakyat 30 minutes. Nag-hiking kami guys. Hiking. Papawis. Hey guys! Andito na kami sa kababa lang namin doon sa may cable car. And then nandito kami sa may castle. Castle daw to eh. So, Castle de Montjuic yata yun, pangalan. So, titingnan natin kung anong meron doon. Baka may mga ginto. Pwede tayong umutang. Pagnakaw. Let's see guys. Tara. Hey guys, pabalik na kami doon sa baba. Hindi na kami pumasok sa castle kasi parang hindi na kami interested sa loob. So, yun na nga guys, pabalik na kami sa baba. And then, hindi ko alam.
Next na destination namin is yung Quarter Gutik. Yun. So, wala pa kaming kain, guys. 11:30 na. Hindi pa kami nag-breakfast. So, talagang kain ng pangdigmaan yung kakainin namin for lunch. Yun lang siguro. Wala na akong masabi. Tingnan nyo na lang yung view sa likod ko. Eh guys, gusto nyo? Nauho kayo? Baka gusto nyo? Sobrang laki ng katam. Meron din dito pink. Anong gusto ko? Ito yan. Like things like bitter Spanish one. Hey guys, so lunchtime na. Dito kami sa restaurant. Dito sa may... Anong pangalan ito? Lugar na to? Gutik. Karchi gutik. Carte de Gutik. I'm drinking sangria, guys. Parang specialty nila to sa kanila dito. Para siyang wine na may lemon. Something. Parang tuba. Ganon. Yun ang akala ko para siyang juice lang na nag-order ako ng spaghetti bolognese kasi favorite siya. Parang yung baby back ribs yung in-order niya, yung dwarf ko. So, yun. Hey guys, so I got spaghetti bolognese. Let's try. Hey guys, so katatapos na namin mag-lunch. Papunta na kami dito sa Quarter Gutik. Yun, Quarter Gutik. So dito kami dadaan, dito tayo dadaan. Medyo inantok ako guys kasi wala ako masyadong tulog kagabi. Hindi ako nakatulog na maayos. Tapos yung in-order ko na drinks, sangria. Sangria yung pangalan. Sikat yun na drink sa kanila dito, yung sangria. So na-curious ako, umorder ako noon. Yung pala, wine pala siya. Tapos may mga, minix na iba. So yun, inantok ako. Nandito kami sa Casa Batlo Godi or Godi. Hindi ko alam paano i-pronounce ulit. Hindi ko alam kung anong meron dito pero parang special siya kasi touristic spot siya dito sa Barcelona kasi maraming tao. Right.